natin. I-clock na natin siya. So, nag-speed na lang tayo ng 1022. So, medyo mababa na yung speed natin. Hindi natin nabot yung 11. Yun mga ka-Sonic, so welcome back dito sa ating channel, Sonic Loop Vlog. So ayun mga ka-Sonic, at tulad pa rin ng dati, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pakipindot mo na rin po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. So ayun mga ka-Sonic, so loading time. So first lap ng ating fan race na sasalihan. So sasali na natin kasi nag-itlog na yung ating ibon na inilalaro. So nag-itlog siya kahapon ng hapon. So buti na lang hindi tayo nabutan doon sa track, yung mag-iitlog siya sa track. Buti kahapon pagdating niya dito is hapon na yun. Pagdating ng hapon ng Friday, yun, nag-itlog siya. So nirelease sila kahapon ng Villasis. So ngayon is Urdaneta, Pangasinan ang first lap ng fan race. So sasali tayo doon, i-entry natin siya. So sana makachamba tayo doon at maganda maging resulta natin sa 5 laps na yan. So malapit na rin yung derby dyan mga Sonic, kaya isasali rin natin yan. Pag umabot siya sa Patibayan din, naka-entry na sa Patibayan, titingnan lang natin kung aabot tayo doon hanggang dulo. So ito, papakita ko muna sa inyo. Let's go. Iyon, ito yung ating ibon sa nag-itlog na yan, mga Sonic. So yung itlog niya hindi natin papipisain, kaya ibibigay natin yan sa mga solid ka Sonic natin dyan. So sa mga solid ka Sonic, abangan nyo pag nagdalawang itlog yan. Pag naglamabas na yung dalawang itlog, ang kapares niyan ito, Florizon Cross Alphonse. Ayan, so solid yan. So sana maganda maging resulta na ito sa atin. Pang motivate niyan, papalitan na lang natin ng fake egg yan pagka nagkataon na ilabas niya na yung pangalawang itlog. So ayan, abangan nyo nila, maaga pa ng mga Sonic. Time check 5:25. So may isang oras pa tayo may get bago natin siya i-load. So ayan, pahinga muna siya dyan, mamaya ulit. Peace. A few moments later. Iyon mga ka-Sonic, so ito na isa nating ibon. So ayan, so first lap ng fan race, sali natin siya. So abangan na lang natin siya bukas. Peace. The next day. Good morning mga ka-Sonic. So ayun, na-release na yung ibon natin saktong 6:54 AM dun sa Urdaneta, Pangasinan. So Urdaneta, Pangasinan, ayun. So abang tayo maya-maya pa, mahaba pa yung oras natin. So tapos na rin tayo maglinis ng ating baratang lop. So yung panahon natin dito is maganda rin naman. So ito, pakita natin. Let's go. Iyon, so ayan, makikita nyo naman mga Sonic, maganda yung panahon natin ngayong araw ng linggo. At good luck po sa lahat ng mga may race ngayong araw at may mga training. So ayan yung ating mga pang NDR. So baka Martes itos na natin yan sa Philippine Arena, yung mga kaya ng Romonda. Iba kasi hindi pa kaya, tamad-tamad sila. So tapos na rin tayo maglinis ng ating lop. At yung mga YB natin, nandiyan lang sila sa viewing. Ayan yung ating baratang lop. So time check 7:15. So yun mga Sonic, medyo maaga pa naman. At eto muna update natin dito sa ating mga YB. Ayan yung YB natin. So pare siya naka BBCM Combined MacArthur. Ayan, dalawang yan. So isa dyan anak nila, isa sa Peter Van de Merwe. Pinagsama lang natin kasi sila yung parehas magkasing laki. Yan. So yung mga buwig natin nandito. Ayan yung ating mga John Arden. Ayan. So ito si Silver Eye. Automatic to, Silver Eye na to mga Sonic. Yung dalawa doon, possible baka Gold Eye kasi magulang niya pares Gold Eye. Kaya matik yan, Gold Eye. So yun mga Sonic, update ko na lang kayo mamaya. Peace. Iyon mga ka-Sonic, so tapos na tayo magpatukan ng ating mga ibon. Ayan na lahat. So yung mga YB natin, ayan, mga pang SDR. So ito si 11 feathers sa kanang pakpak. Ayan, 11 feathers yung kanyang pakpak. Yan yung dating itlog na in-out natin, yung kay Speedy. Kaso walang kumuha, kaya ayun, pinapisa ko na lang. Ayan, pang SDR na natin yan ngayon. So yun yung anak ng ating Florizon Cross John Arden. So solid yung kulay. Nestmate niya na dito sa kabila. Nasaan na yun? Wala. So dito yun. So yun mga Sonic, yan yung nestmate. Ayan yung pula na yan. So in-out natin na Jansen. Ayun. So sa mga naghanap na Speedbird, try nyo na lang yung magiging anak nyan. Pasaway dito yan, kaya i-out ko na lang.
Baka madali pa ni Boy Dagit yan at tuluyan. So yan, time check 8:18. So mag-umpisa na tayo magabang maya maya. So tapos na tayo magpatoka. Tapos itong puti na to, yan, baka kursunada nyo rin yan. I-out din natin yan. Hindi yan budget meal mga Sonic. Wala nang budget meal ngayon. Patuka pa lang, mahal na. Supplements, yan. Mga possible cock siya, yan. Mga naghanap na off color, pwede maging ano yan, foundation. Off color, so throwback yan ang nilabas. Ang tate yan, blue check, ang nanay blue check na white light. So nilabas ganyan, throwback. So ito yung stock bird natin. So halos kakulay ng nanay, oh. Ang nanay niyan, ayun, oh. Yan, yung may puti na yan. Yan. So halos pinagbiyak na bunga silang dalawa. Halos parehas ng kulay, yan. So yun, abang-abang na tayo mga Sonic. At i-update ko na lang kayo mamaya ulit. Peace. Yun mga ka-Sonic. So mag-aabang na tayo ng ating ibon. Time check 8:39. So ganito sa forecast natin. Ayan. So may kita nyo dyan sa forecast natin. 1-3 speedan kung sakaling darating yung ibon. So di naman tayo masa sa 1-3 dahil malabo yun. So abang-abang na rin tayo ngayon. Pisa na natin maggabang. So good luck ulit sa mga mananalo at maglalap winner dito sa BBCM Manila. BBCM Manila. So ayun mga Sonic, mamaya ulit. Peace. A few moments later. Iyon mga ka-Sonic, so wala pa rin ibon. So time check 8:58. So ang speed natin sa ganito is 11 plus na lang. So pababa na pababa yung speed natin, yung chance nating mga pwesto. So yun, baka sa ibang lugar may mga napag-clock na. So check na lang natin yan mga Sonic. So sana dumating pa yung ibon natin na mabilis-bilis para makapwesto ng malapit-lapit. So wala pa rin naman tayo napapansin na dumadaan dito. Ayan, may mga romoronda lang banda ron. Ayan, may romoronda, pero paronda lang yan. So yun, abang-abang pa mga Sonic. At 2 hours later. iyon mga ka-Sonic. So time check 9:13. So 1,000 plus na lang ang speed ng ibon natin pag dumating. So darating pa kaya siya sa gantong speed o bababa na naman tayo sa 800. So yun, abangan na lang natin siya mga Sonic, kung anong oras siya makakauwi dito sa ating Baratang Loop. So yun, isa lang naman siya mga Sonic, kaya okay na yan. Abang-abang pa tayo. Peace. A few moments later. Iyon mga ka-Sonic. So na-clock na natin yung ibon natin. Ayun si ano natin, clock na natin siya. So nag-speed na lang tayo ng 1,022. So medyo mababa na yung speed natin. Di natin nabot yung 1,1. Pero ganun pa man, nakawin na yung ibon natin. Congrats sa atin. Ayan. So painumin na natin siya na itong ating tubig na may honey. Ayan. So para makarecover din siya agad. So nag-iisa nating warrior. So abangan nyo lang to pag susunod na mga lap. Tingnan natin kung mapapabilis pa natin to pag tinos natin ang tinos sa Philippine Arena. So sasabay na natin sa Martes. Baka Martes magtos na tayo yung mga pang norte natin. Yung iba na kaya ng Romonda, yun ang isasabay natin sa kanya. Pero siya single to siya syempre para mas solid. So baka nahatak to sa malayo. Kasi so sobrang dami ng ibon, pero ganun pa man, okay lang yan. Bawi na lang tayo sa susunod na mga lap. So yun, nakabalik na yung ibon natin mga Sonic. So yan. So sana maganda ilipad pa na ito sa mga susunod. So kasali yan sa Patibayan. Sana mapaabot natin siya ng dulo. So yun lang mga Sonic, mamaya ulit. PS. Yun mga ka-Sonic, so na-clock na natin yung ibon natin. So hindi tayo pinalad sa makipag-speed na mataas. So abangan na lang natin siya sa mga susunod na laps mga Sonic kung anong magiging resulta natin sa 5 laps. So may 4 laps pa tayo pag nagkataon. So ayun, abangan nyo na lang yung mga susunod pa natin mga video at hanggang dito na lang natin to tatapusin. So shout out sa mga followers at subscribers natin dyan na mga walang sawang sumusuporta dito sa ating channel. So ayun, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo na rin po yung notification bell at huwag mong kalimutan mag-iwan ng isang like. So ayun lang mga Sonic, God bless to all. Thank you for watching. Peace.